Ginagawa mo. Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, mag-unboxing tayo. Kunyari lang mag-unboxing si Indega Rotay. Charan! Charan! Tingnan natin kung anong meron dito. Maganda ba siya? Kasi excited ako, guys. Kasi ako yung nangpili talaga nito ng paggawa ng design. So, i-open na natin siya. Wow! Ang ganda niya. Promise. Yan. Yung diamond sa gitna, nilagyan ko siya ng guard magkabilaan sa yung sapphire niya. Kasi gusto ko meron siyang guard. Diba? Parang princess. Paano masabi? Ang cute niya, promise. Tingnan nyo. Hey, bro. Ano ba to? What? Oh my God! Mga bakla. So, nakaikot yung diamond. Yan. Ay, ang dumi ng kuko ni Inday. Yan. Pero yung pinakamaganda talaga is yung gitna niya. Tingnan nyo naman. As in, ang liwanag niya. Promise. Diba guys? Ang ganda niya. So, isusuot ko na siya. Yan. See? Earrings ko. Sapphire din siya. Tapos may diamond din. Diba ang astig? Lopet. Ginagawa mo. Guys, wag niyo akong i-bash. Kasi proud lang talaga ako. Promise. Ang ganda niya kasi, oh. Pagpasensya nyo ng kamay ko kasi ang pangit niya. Pero yung... ang kulit. Ayan. So, na-reveal na natin yung unboxing ni Indega Rotay. Comment nyo lang kung gusto nyo malaman yung shape ng diamond, kung anong klase, anong cut, anong color, anong carat weight niya, anong shape, iba-vlog ko. Yun! Ay, ang saya ni Inday. Comment down. I-reveal natin yun. Sasabihin ko ba yung price? Or hindi lang? Comment nyo na lang din. Sama natin yan sa next vlog. Thank you. Thank you, my dudong. Diba? Kasya talaga. Pero parang ang laki ng diamond sa kamay ko. Parang hindi bagay, no? Pero, wala eh. Dapat maliit pala yung size na kinuha ko. Kasi ang liit ng daliri ko, diba? O, tingnan nyo. Okay lang ba? Diba malaki tingnan? Parang laki niya kasi. Nahiya ako bigla. Okay, tapos na tayo. So, next natin i-vlog. Open. Ayan! So, guys, free from Amazon. Wait, check natin kung may ilaw. Ala! Ang ganda niya! Nice. Promise! Ang cute! Nag-change yung color siya. Oh my God, mga bakla. Papadala ko to sa Pilipinas. Ang ganda! Pwede nyo ito ilagay sa mga naka-display nyo. Tapos nag-change yung color pa siya. O diba? Thank you sa sponsor ko.
naman siya. Matibay naman siya mga besh, mga bakla. Matibay siya. In fairness. Thank you sa nagbigay. Oh, webcam. Ano to? Sorry guys, hindi pa ako nagsuklay. Kakatapos ko lang maligo. Alam mo na, tamad talaga ako magsuklay. Oh. Ah. Nice naman pala siya. Guys, ang ganda niya. Gagawin ko na lang to ng review sa vlog, next vlog ko. Thank you kay Dudong Charing. Kay Dudong Charing. Guys, masaya. Nakakatuwa siya. Yan, so dito ko na lang siya nilalagay para magamit ko pa rin yung original ko. Siyempre, special to. Love ko din to. Kahit super cute na. Ito kasi malaki. So, guys, ang ganda niya, promise. Thank you for watching. Kung bago ka lang sa YouTube ko, please subscribe and like, comment. I-reveal ko yung price nito pag may nag-comment. Bye! Thank you!